mahal sa buhay ay kapiling. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta. Gising na kaibigan ko, ganda ng buhay ay nasa sayo. Ang oras daw ay ginto, kinakalawang lang pag ginamit mo. Kailan ka pa magbabago? Kailan ka pa matututo? Ang lahat ng ilog sa dagat patungo buksan. Gustong oras sa pagtulog. Walang oras na pagtulog. Kailangan din ng ehersisyo. May iba't ibang paraan upang maiwasan ang sakit. Kailangan linisin ang paligid, maligo tuwing araw-araw. Pag maliligo, ano yon? Everyday. Naligo ka na. Sakit at mikrobyo. Ang sakit minsan nahahawa yan kapag ginamit mo yung gamit baso na may sakit. Kapag hindi ka naliligo, pwede ka rin magkasakit. Lalapitan ka na sa katutak ng mga insekto at lamok. Pag sobrang pagkain, maaari ka naman ma-impatyo.